pinanggal ko na, na kaya with them. Pipalim News Update, panore natin, and syempre, like, comment, share, and subscribe. Kema, babe. Nag-aaway. Hindi raw marunong sumagot ng telepono sa limon. So, lumapit ako. Nabiyan ko na matinuyang ka, matinuyang boyfriend. Huwag maawayan. Eh, hindi ko alam kung anong ugali meron yung babae. Bay, sinampal ng babae sa limon. Ah! Eh, kaya kong intindihin yun. Baka nga talaga lang ng galit. Pero nung nalahulog yung salamin ni Limor, tinadyakan ng babae yung salamin. Brag, durog. Tapos umalis yung babae. Sabi ko, ang ayoko sa lahat ng tauhan ko, yung walang dignidad sa sarili. Okay. Ngayon, si Limor, sabi ko, tutulungan kita. You stay with me, makakatagal na kitang tauhan. Ayos natin yung ano mo. Basta marami kong sinabi sa kanya. Gusto ko ibigay na tulong. Hanggang kanina, sabi niya, boss, aalis ako, pupuntahan ko yung babae. Sabi ko, ganito, Limo, bigyan mo ng konting respeto yung sarili. Okay. Hanggang sa marami nang nagsasabi sa akin ng mga ugali ng babae, wala naman akong problema doon. Kumbaga, hindi ko yung problema. Problema nila yun. Ang sa akin lang, sa bahay ko, sa harapan ko, nagkakasakit ang bakit. So, sinabihan ko si Limor na you have to choose between the line. Kapag iniwan mo ako ngayon at sumama ka sa kanya, kayo na. Wala ka na tayo. Now, kapag kayo stay with me at kung talagang mahal ka niya, ay mauunawaan kanya. Eh ngayon, eh tinetext, pinakikita daw ni Limor kay Benok yung text ng babae. Wala kang bayag, di ka makaalis dyan. Gano. Kaya naobligang umalis. Nakakalungkot sabihin, wala na ho sa akin si Limor. Okay. Oh, ngayon, tumawag ho sa akin si Flora Kalangi, si Mami Flora. Eh sabi ko, Mami, ang pagtulong, walang problema. Pero yung magagamit yung pangalan ko ng dahil sa akin, itutulong kayo, ay hindi ko pinahihintulutan yan. Okay. So, you know, yun ho ang buod ng pangyayari. I think you deserve to know. Alright? So, mas pinili niya ho yun. Iniwan niya ako. Mas pinili niya sumama doon sa babae. Binabastos siya sa harapan ng marami tao. At yung mga supporter ko, ay kung sinusuportahan niyo ako, ako na lang ang supportahan. Ganun lang ako kasi. Si ano yan? Ako na yan. So, wala ako masamang tinapay doon sa bata ko. It so happened na he decided to go doon sa tawag ng kanyang ano, alam mo na, babae. Oh. Sabi ni Jerry Heralde, another pagsubok. Hindi naman siguro pagsubok. Kumbaga, naisip ko na rin yan na makakailangan ako na yung mag-live para mapangalagaan ko ng konti yung aking channel. Hindi ako nagkulang sa kanya. Actually, lahat ng klase ng tulong, gusto kong itulong. But nag-isip siya at mas pinili niya siguro yung pag-ibig niya ay hindi ko pwedeng awatin niya. Panalangin ko na lang na siya ay mapabuti. Diba? Ngunit kaya ho ako nagsasalita ngayon dahil baka dumating yung araw na magamit ho yung pangalan ko at magamit kayong mga supporter ko. Ayoko ho mangyari. Okay? Ano yung sabi mo sa kanya, Bon? Hindi niya alam ang... sabi ho sa kanya ni Bon, pare, hindi mo alam ang ginagawa mo. Nahuhumaling ho eh. So, hindi na natin kaya kawati niya. Siguro naman kayo lahat eh. Hindi. kaya siguro lahat kayo ay bibig, kaya pagkapag-ibig eh ika na eh hahamakin ang lahat eh. Tumigas ka lamang. Ah.
So that is the story. Oh, that is the story. Hmm. Ah. Sabi ni Jerry Heralde, tigasin talaga po. Oo, kasi ganun yun. Ah. Oh, pareha sila nagagamitan. I did not see love after all. The girl is no respect to him. Yeah. Oh, pero mo, sinampal dito sa loob ng bahay ko. Okay pa yun, maitindihan ko yung sinampal eh. Nahulog yung salamin nila mo. Denorog doon babae, tinadya ka. Ah, di ba? Ayun yun. Eh, sabi ko sa kanya, lagyan mo ng dignidad yung sarili mo, pare. Ngayon, kung wala ka ng dignidad sa sarili mo, bahala. Kasi kung mahal ka dyan talaga, totoong pag-ibig yan, ay, mauunawaan ka dyan dahil naghahanap buhay ka. So, you deserve to know the thing, kaya sinabi ko. Pero ako, wala akong masamang tinapay doon sa tao ko. Bata ako yun. Naging maayos na tao sa akin yun. Sabi ni Rodel Nieto, kawawa ka naman, Tol Limor. Mas lalo kang mapapanot niyan. Malamang! Ikaw naman, Rodel Nieto. Ikaw naman, nangaano ka eh. Diba? Mabuting tao yon. Ngayon, marami mga supporter ang nagtawagan sa akin kanina. At nakatanggap nga daw ng tawag doon sa babae at saka doon. Na alam mo dito. Ay hindi naman ako nagkulang na sweldo sa kanila. Sabi, ikaw tikyatot, nangano ka. Sabi ni Joby, that's life. Things happen. And we just have to accept it. I wish them good luck. Me too. Sabi ko sa kanya, ako, I don't look back. Oh, sabi ko, pagpalain ka nawa sa decision. Ay sana pagpalain. Ang ayaw ko lang, ayaw ko na magagamit yung mga supporter ko. Okay? Lalo na sa pansarili nilang interest. I wish them good luck. Kayo, panoorin nyo yung kanilang magiging vlog para sila kumita at makakain yung kanilang pinagpaguran. But I don't want you to, yung uungot sila sa inyo. Magagalit na lang ako. Respeto sana sa sarili. Yun ang hinihingi ko. Jerry. Kasi okay lang yung sinampal ka. Ha? Okay na yun. Pwede ko pa intindihin. Galit yung babae. Eh, pero nung nahulog yung salamin, dinurog ng babae. Pero syempre, anong gagawin ko? Alam nga naman makailaman ko sa kanila. Pwede umalis yung babae. Andito sila. Eh, humaling na humaling. Sabi nga ni Bon, pare, hindi mo alam yung sinasabi ko. Diba? Hindi mo alam yung ginagawa ko. Kung babalik, di ko alam kung tatanggapin ko pa. Pero naging mabuting tao. Kasi ang masakit dito, sinabihan ko siya. Alin ang pipiliin mo? Dito, sa matagal mong kasama, o dyan, sa isang tao mong kasama. Sabi ko, nung pinatulan mo yan, mali na agad. Eh. Kasama mo sa trabaho, pinatulan. Eh, humaling na humaling sa... Alam mo na, baka ngayon lang nakatikim ng... Ay, di, hayaan nyo na siya. Doon siya masaya. Kung siya siya masaya, suportahan ta ka. Pero imo, pinagpalit niya yung team dito. Di ba? Ganon nga team. Kaya, I wish him good luck. Sabi ni Man of Steel, may message siya. Dapat hindi bigla-bigla ang desisyon. Merong mga paraan at proseso sa mga problema. Pare, desisyon niya yun. Igalang na lang natin. Ngayon, kung ano kahinatnan ng buhay niya, wala tayong kasalanan doon. Di ba? Yun lang. So, since wala na siya sa akin, ayokong ma-involve ng kahit ano tungkol sa kanya. Natural lang na magsalita ako para maalaman niyo. And you deserve to know the truth. Yes. Sabi ni Julius, pinatikman ng helicopter kay na humaling si Lemor. Lemor, good luck! Sabi nga ni Benok, di mo alam ang ginagawa mo.
Ah, tinatikman daw ng helicopter. Pampira ka naman, Julius. Baka maka-helicopter ka dyan. Sino ba marunong mag-helicopter dyan? Parang gusto ko rin yun ah.